Guys, what's up? And kamusta? So magka-unbox po tayo ulit ngayon ng isang product from sige, huwag natin patagalin. So let's go! 1, 2 So kita nyo naman may sticker. So yan, Neo series. So yan, Neo series, sabi Spyder Neo series. So shout out Spyder Pangasinan. Let's unbox. Actually na-open na to. Na-open na kasi may safety sticker dito ng DSM store or Daneta. Shout out din sa mga empleyado dyan. So, yun. Buksan natin. Anong laman? So, ang unang laman is Spyder helmet, white bag na may silver lining accent. Then may print siya dito ng Spyder Neo series. Then may kasama siyang extra lens, clear lens. Dito yung sticker. So siyang clear lens or visor. Clear visor. Then styro. Tsaka free lens sticker or visor sticker or decals. Yun lang. So open natin yung helmet. So ito nga pala is the Spyder Ronin version white. Ronin version white. Yan. As you can see, at syempre tanggalin na natin itong tawag dito, sticker, basta sticker, dan sa sticker. Oy! Sige, tapos mo na. Daw? Huh? Smoke lens? No. Dito smoke lens. Ang tawag po dito ay iridium lens. So correction, naka-iridium na po siya. Iridium lens at single visor. Dahil ito nga po si Ronin. Ito po yung Phoenix Plus version ni Spyder. As you can see, single visor lang siya, wala siyang ibang visor sa loob. And yung padding niya, sana clear. Yan. Kita nyo. Then itong kinuha ko nga pala is main lens. So ingat lang pala sa sa lens nito. Sa lens nito kasi nga kung hawakan niyo sana to, kung maaari naka-gloves kayo, yung riding gloves na rin natin para hindi masyado makaslas. Kasi as you can remember, yung Spyder arrow ko, nahawakan ko yun, lalo na pagbasa ang kamay or nagpapawis ang kamay, magbabakat yung fingerprint niya dito sa iridium lens natin. So, ang gagawin ko ngayon is hindi ko muna gagamitin itong iridium. Papalitan ko siya. So, papalit, ito may trigger siya dito, parang trigger siya ng baril. Parang trigger ng baril. Hilain nyo lang siyang ganyan. Then, pull. Ang tigas. Ako putol. Ayun o. May bakat na siya ng kamay ko. Na sa kabila. Pull. Then, hilain nyo lang po. Hindi pang galing ah.
Mas mahirap patanggalin kasi sa araw. Kay araw kasi saglit lang eh. Huwag mo nang pilitin, baka masira. Ay, ayaw matanggal. So, ano ka na kasi magpalit? Another, ano na lang, another content. Tanggalin na natin para ano. Sabi ni another content daw, sayang wala pang 10 minutes to. Ah! Nakakatakot. Baka maputol. Pero mas nakakatakot yung magasgasan tong iridium lens. Kasi nga sensitive to. As advice na rin nung demo ni Spyder. Nakakatakot siya guys, pero kailangan lang ng tibay at lakas ng loob. Tibay! Kailangan lang ng tibay at lakas ng loob para matanggal tong iridium. Palit natin yung clear lens. Kasi pag gagamitin mo to dapat naka-clear lens. Lalo pag gabi. So maliwanag siya pag gabi. Smooth lens lang siya. Hindi siya yung, I mean, iridium siya pero hindi siya yung sobrang dilim. Oo. Parang naka-smooth lens pa lang. Palit natin tong clear lens. At para hindi magasgasan at maluma yung... Siyempre, susupok natin yun. Kakabit ka? Pagtatanggalan? Sa pagbabalik ulit, kailangan naka-open. Mas kita nyo mas dito ngayon. Oo, kasi nga kasi nga saktong fit siya. Hindi pa siya, mas madali siyang ikabit pag clear kumpara sa iridium. Kasi nakikita mo na yung lock niya mismo, yung locking mechanism na papasok o hindi. Yan. So, try natin i-fit. Lipat muna natin tong film ito sa iridium natin para mas safe yung iridium. So, sa mga di nakakaalam, nagtrabaho nga pala si Mrs. sa Moto or the Neta branch. Kaya tinuturuan niya ako ng ganto-ganto paano magpalit, paano magbalik, ganyan. So, tapat na lang siya. Siya nag-noise. Balik na natin. Tapos pag bukod siya ng gano'n, clear pa din. Kung magbenta ka pala ng ganun dati, hindi mo ko ano. So, itong sticker pala. Itong sticker, kakabit na ba natin? Kabit na natin. Parang trip ko siya dito sa trip ko siyang kabit dito sa clear lens. Isa sa iridium. Pero dalawa naman siya. Kabit na ba natin? Tsaka na. So abangan nyo na lang sa next vlog kung kakabit natin tong sticker na to. Then to, tagnan natin. Hindi na kasi ibo, di ba? Hindi na kasi ibo, hindi si ibo. Ito nga pala ay large. So, yun, Sir Mel, Sir Mike. No. So, ito nga pala may quick release mechanism. Marami yan sa YouTube. Dito sa YouTube, marami yan. So, research nyo na lang. Yung ventilation. Dito.
naka-application, then naka-spoiler. Montage ko lang para makita. So, let's go! Yun ang review natin sa ano. Try natin itabi siya kay Evo Wi-Fi. Ito nga pala kay Mrs. Uy! Evo. May clear lens din to. Pero dual mas mabigat siya kumpara kay Ronin. Mas mabigat si Evo kasi nga ito ang rason. Substandard daw yan. Ano yung issue? Substandard. Pag-usapan natin yun, no? Opinion ko lang naman, wala yan sa helmet. Importante, meron siyang ICC at DOT kasi nga tinetest yan bago nila ibenta. As you can see, ICC 2205 QC pass, quality control pass, tsaka may ICC sticker at may DOT. So, importante may ganyan at alam natin na tested mga helmet na ginagamit natin. Maraming nabibili sa market ngayon na fake. Hindi ako magbabanggit ng pangalan pero maraming fake at alam nyo na kung substandard talaga yung helmet nyo. Ang bilhin yung helmet is yung may ICC, DOT, sticker kasi nga tinest talaga yan for control sa safety control. Ibig sabihin quality control, safe siya gamitin. Unlike sa mga walang ganon, mura siya pero in time hindi natin alam, hindi naman natin kagustuhan. Sino ba naman ang may gusto na madisgrasya, di ba? So safety nyo rin yan, kayo ang gagamit. So kailangan wag tipirin kung kinakailangan. Kung magkano yung motor nyo, sabi ko nga, kung magkano yung motor nyo, dapat naka-budget doon ang safety gears nyo, jacket, paddings, helmet, dapat naka-budget doon ang budget nyo sa pagbili ng motor. Hindi lang motor. Meron dyan mga naka-motor nga, ang ganda ng motor, forma ng motor, bigatin yung motor, or naka-full set, kargado, pero gears, helmet, hindi kalidad. So, lesson learned, dapat mag-invest tayo sa good gears, helmet, lalo sa helmet kasi nga, pag na-disgrasya ka, laking tuyan guys. So, dito lang muna tayo. Maraming salamat sa panonood. So, comment dyan sa baba. Subscribe na rin. Click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa susunod na videos ko. So, maraming salamat. Haki Dala sa Vlogs. Out!